Naghahanda naman po ang mga kinaukulang tanggapan sa bayan ng Pozorrubio para sa isasagawang Brigada Eskwela bilang bahagi ng preparasyon sa nalalapit na pagbubukas ng klase sa mga pampublikong paaralan. Tinalakay po sa isang pagpupulong ng lokal na Disaster Risk Reduction and Management Office ang mga hakbang at koordinasyon para sa programa ng Department of Education, kabilang ang pakikilahok ng mga civil society organizations at school disaster risk reduction coordinators sa ilalim ng early preparedness initiatives. Bukod dito, tinalakay din po ang iba pang mga aktibidad sa Early Preparedness Actions or EPA at tulad ng second quarter nationwide simultaneous earthquake drill at sa layong palakasin pa ang kakayahan ng mga paaralan at lokal na pamahalaan sa pagtugon ng emergencies. Ayon sa ulat ng Department of Education, nakatakdang magsimula ang klase sa mga pampublikong paaralan sa Pangasinan sa Hunyo 16 alinsunod sa school calendar. IFM News. IFM News. IFM News.